Ayokul. Bata pa kukul. Ang kokokol. Tagol. Morning, Tits. Tita. Tanya. Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Spoiled ang anak ng girlfriend ko. Feel good morning po sa mga kabisyo na tumatangkilik sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Dwight. Five years na rin po kami ni Nika at 3 years na rin mula nung pinahay ko silang mag-ina. Opo, Uncle at Tita, single mom po siya. At wala po sa akin yon, tanggap ko po yun dahil mahal na mahal ko po si Nika. Ang anak niya ngayon ay 12 years old na po. Yun nga lang, maldita po at spoiled. Manang-mana sa nanay niya. Kaso nga lang po ay mahal ko si Nika kaya kahit ano pa man, tanggap ko yon. Pero di lang yun ang naging problema ko, Uncle at Tita, dahil bago pa man kami nagkakilala ni Nika, ay nabaon na rin po siya sa utang dahil sa kanyang pagiging maluho. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Kumilos ka na dyan, baka malate ka sa school. Gingy. Papa, bakit hindi mo ako school bus? Kasi yung ibang classmate ko na school bus eh. Malapit ka lang naman kasi, kaya tricycle na lang yung sundo mo. Pagdadating ko kasi sa gate po ng school, parang mahirap lang ako. Kahit public school po yun, di ba dapat maganda po yung itsura ko. Sayang naman po yung reband ko. 12 years old reband. Usapin mo nga yung anak mo. Ano naman yung anak mo? Jinjin, kasi alam mo yung budget, ilalagay na lang natin sa baon mo, di ba? Bakit po tayo ni panganak na mahirap, Papa? Hindi naman tayo ganun kahirap. May panggastos naman tayo. Papa, pero hindi, may priorities kasi tayo, anak. Papa, ganito na lang. Sige, hindi na lang ba ako ni sa school bus, pero ang baon ko po Starbucks.
Hindi nga. Pwede po na magpa-grab food ng Starbucks kasi po alam niyo po yung anak ng principal namin, laging piniplex po, minamay-day niya yung baon niya. Hindi nga ako nag-Starbucks. Papa, sige na po. Sabi, Para po hindi naman na tayo na mukhang squatter. Kasi parang di mo naman po ako mahal. Mama, sabihin mo kay Papa. Tsaka Papa, gusto ko po nalipat pag, ilan taon na ba ako? 12. Sa pag gano'n na po ako, grade 7 na po ako, gusto ko po mag-private school. saan? Gusto Saan ko mo po gusto? maglasal, TAF. Grade 7. Depende Stop kung madadagdagan yung kita ng papa, baka pwede. Sa ngayon talaga, di kaya eh. Hindi ako mag-a-adjust kung may dumating kayong pera. Kayo po ang mag-adjust sa akin. Gusto kong sumakses. Marami naman yung ibang school naging successful. Hindi naman kailangan ganun eh. Pero, syempre, yung kung public school po ako, tingnan nyo yung logic, Mama, Papa, Mama Mika, Mama Nika, Papa Dwight. Pag public school ako pa rin, grade 7, mga kaklase ko, mahihirap. Pwedeng ang mamit ko na laki, mangliligaw sa akin, mahirap. Pero kung lasal po ako, mayayaanak po ng mga business. Makilala sa Pilipinas yung mga anak. Oo nga naman, Papa. Tama naman si Jinjin. Tingnan mo, isipin mo. Saka pa, tinotolerate mo na naman yung anak mo. Papa, hindi. Kita mo. Kapag ang napangasawa niyan, mayaman, high school pa lang, pinasok na natin sa Lasal o kaya kahit sa mga private school, di iaahon tayo sa kahirapan yan. O di ba, Mama, sasakses talaga ako. Papa, ano? Bakit yun yung pinag-uusapan? 12 years old pala yung bata, oh. Kasi Sige po, na, ang ayan. mindset ko, futuristic. Futuristic po kasi kayo mahirap kasi iniisip nyo lang yung ngayon. Sige na, malilate ka na. Papa, Oh. Ayan na yung allowance mo, 50. Oh. Yan na, sige na. Papa, kahit 7-Eleven, kulang po na kape yan. Ba't ka magkakape? 12 ka pa lang. Hindi nga pwede. Kasi gusto ko po yung maging coffee lover agad kahit grade 6 pa Hindi lang pwede. ako. Papa, oo nga, dagdagan mo naman yan. Maawa ka naman sa anak ko. Dagdagan Porke ba anak ko yan sa nauna kong jowa, ganyan-ganyan na lang. Porke hindi mo tunay na anak yan, napakan mo naman. Parang ang baba naman ang tingin mo sa amin. Oh, yan o, 70. Oh, araw-araw 70 yan. Hindi naman. Oh, yan, 70. Papa, ang soft drinks ngayon, 40 na. Huwag ka na mag-soft drinks. Bata ka pa naman eh. Eh, bang Tubig-tubig mahirap ka na kung lang. ice tubig lang po ako. Bibili ako sa kantin. Papa! Oh, yan na. 100 na yun. Oh, 100 Uy, Papa, na. may tumigil na motor. May Oh. parcel yata, oh. Bakit? Sino bang nag-order? Wala akong in-order. Hindi, yun may parcel, oh. Ay, ayan po yung suki ko na Shopee at Lazada. Siya po yun. Feeling ko po sa akin yan. Kuya! Kuya Bong, sa akin yan na parcel? Oh, para kay Jinjin. Yay! Papa, pwede pa bayaran muna po. Magkano po? 650. 650? Ano bang ginawa? Ano bang Parang gulat na gulat. 650 lang. Hirap na nga ako magbigay ng 100 sa baon mo, tas 650 pa yung parcel. Ano? Ika. Kausapin mo yung Jinjin, anak mo. ano ba yon, anak? Yung po sa hair, yung pag binlower mo, kukulot. Kailangan ko po nun kasi sa school. Yung stayang ba yun? Papa, kailangan naman pala ni Jinjin. Yun, tsaka magagamit ko naman. Sige na, bayaran mo muna. Sir, bilisan niyo, sir. Papa, sige na. Nagagalit na yung rider, oh. Papa, bayaran mo na. 650 lang naman. Bigyan mo ng tip. Baka nagbayad yan dyan sa kanto. Ah, salamat. Salamat, sir. Babayaran din pala. Ang dami pang nisasabi. Papa, tingnan mo. Tetestingin ko. Kukulot yung hair ko. Papa, try ko sa buhok mo, Papa. Wag na. Sige na. Papa, may dadating din akong parcel mamaya. 2.5, ha? 2.5? Bumili ako ng vacuum. Tinatamad ako magwalis. Pag wawalisin mo, ang ganda ng nails ko. Oh, Victorian Beauty Lounge yan. Tapos, sayang naman yung 1.5 ko dito. Tapos magwawalis ako, naglalampaso ako. Ano ba yung walis mo? Kuko ba ginagamit mo? Bakit? Hindi, syempre. Papa, kasi syempre, hindi mo kasi nakikita pag walis namin dito. Nahirapan po si Mama magwalis. Baka magka-osteoporosis siya.
Papa. Ano na ba itong binasok ko? Sige, babayaran ko yung mami, pero paano na? Bibili pa akong bigas, bibili pa ako ng karne, gulay sa palengke. Di baling gutom, at least hindi kami pagod. Sige na, pumasok ka At na sa least school. maganda kami kahit gutom. Pumasok na kayo sa Papapasok school. na po ako sa school. Oh, mag-iingat ka. Goodbye, Papa. Goodbye, Mama. Take care. Ay, naku. Papa naman yung sabi. Huwag muna ako nabing umalis yung bata. Sige, ano ba? Ano mo namang marupok Nandito ako? pa ako sa labas. Ay, umalis ka na. Sige na. Papa. Oh, bayad mo sa parcel. Oo, ito na. Ano ka dito? Sandal mo sana ang ulo mo sa una. Pinagbigyan ko na lang po si Nika at ang anak niya po ang Colatita dahil nga mahal ko po siya. Pinaninindigan ko na po na maging tatay sa anak niya kahit napakamalita at napaka-spoiled. Sa isip-isip ko ang Colatita, baka magbago pa yung bata pag lumaki. Kaso parang hindi na yata eh. At mas naging malala pa. Nung nauso yung online, sa akin na nila charge ang kanilang mga parcel. At hindi lang yan, may mga utang pang iba si Nika. Mars, ano ba Mars? 3K mo Mars? Ano na? May ugat-ugat na yung 3K mo. Ano nang balak mo doon? Para 6 months pa lang, Mars. Grabe ka naman. Wow! Para 6 months? Utang mo yun? Ano para 6 months? Mayos ka? Grabe ka naman magtubo sa akin. Yung 3K naging 6K. Wala akong sinabing 6K Mars. 3K pa lang yung hinihingi ko. Kung Alam mo, itutubo hindi na ko ako yun. uutang sa'yo next time. Napakasama na ugali. Wow! Ako po yung may kasalanan. Ikaw yun ang utang? Bayaran mo na Hello ako. po, ano po yung Tita Trixie? Oh, itong anak mo nang utang din sa akin yan. Pumunta yan sa salon ko. Anong ship? Ano ko? Aso? Sabi niya, Baka marinig po ng papa ko. Hindi po alam. 1.5 ng utang ng 1.5. Sabi niya, inutusan mo daw siya. Di ba, Mama? Jinjin, parang Ano wala ba? ko naalala. Manong-mana talaga sa nanay. Mama, kunyari na lang. Sige na, matatanggap mo ba na mapapaya ako? Ay, sige ba, bayaran na. Ito naman, kala mo naman, pag kami nakaunahon sa hirap, alam mo, makakaganti rin kami sa'yo. Wow! Grabe! Oh, ayan na si Dwight. Ayun na yung tagabayad. Papa, may bisita po tayo. Ay, Tita basta. Trixie, gandahan mo yung bati grabe para traffic. bayaran Kahit motor, ka. traffic. Hih. Oh, Hi, Dwight. Dito lang ako naman eh. Papa, ano yun? Papa, may... Si Tita Trixie po kasi kailangan niya ng pang-ospital. Pinapatay mo pa ako? Nangihingi po siya ng tulong. Kailangan niya po ng 4 na bag ng dugo. Bali, ano po, 7.5 po yung hinihiram niya kung pwede. Papabayaran mo na. Ay ano, mag-donate po tayo, di ba kasi it's better to give than to receive, sabi sa Pasensya na, Bible. Trixie, pero wala akong pera eh. Kulang-kulang nga yung budget Meron sa bahay. yan. Meron yan si Papa. Ay, wala akong sakit. Malaking malusog na malusog ako. Ang may sakit itong dalawa. Kaya nga po mataba kayo, may high blood. Pinatay pa ako. Hoy, Ano ba talaga? may utang yan. Yan yung dalawang may sakit yung mag-inang yan. May sakit yan. May utang sa akin ng Mars? 3K tapos 1.5 yung bata ng utang sa akin. Bata pa, marunong namang utang. Ang tanda-tanda nyo na, nagsisinungaling pa kayo. Hoy! Ganito ba talaga yung maniningil na yung mag-a-adjust, Lord?
Tulungan niyo po Tita ako. Trixie, kung magsisinungaling po kayo, umalis na kayo dito. Hindi po magandang values yan ang natututunan nyo. Ano ba yan? Pangit po ng pagpapalaki sa inyong Jinjin. mga magulang nyo. Mahimik ka. Nika, ano ba yan? Papa, kasi may nahiram ako kay Trixie, 3K. Tapos si Jinjin pala nakakuha ng 1.5. 1.5 lang naman. Ay, salamat. Nagsabi na rin ng totoo. Ba't ganun? Pasensya ka na ha. Pwede ba, Mars, 500 na lang muna? Papa, pwede daw 500 na lang. Boy! Ikaw yung pala desisyon. Sige, bayaran ko na. Ano bahala? O di ba mayaman yung papa ko kahit anak ako sa unang jowa ng mama ko, kahit di niya ako 4-5 tunay no? na anak, 2, babayaran 3, niya yan 4, kasi patay na 4, patay 5, siya ayan. sa mama ko. Uy, salamat ha. Di kita papansinin bata ka. Binayaran na ako. Wala ka sa buhay mo. Kahit di niya ako tunay na anak. Bye! Wala na akong pakialam! Bye! At least bayaran na ako! Mag-usap na tayo. Mag-usap tayo sa loob. May gagawin pa ako, wait lang ha. Mag-usap tayo sa loob. Mag-usap tayo sa loob. Mag-usap tayo. Mama, kaya mo na yan. Mag-usap tayo ha. Oh. Ayan. Yan yung sweldo ko. I-remit ko sa'yo, di ba? Bawas na agad. Wala na. Paano na yung budget natin dito? Ha? Palagi na lang ganito eh. Ba't ka galit? Ano gusto mong gawin ko? Ba't ka ganyan? Para pera lang, nagiging ganyan O para pera? Ganito araw-araw, ganito. Nangihingi ka pati ang anak mo. Ano yun? Sinabi ko bang, ha? Tanggapin mo kaming dalawa na magsama tayo, ha? Ha? Siyempre, cargo mo kami. Magiging tatay ka. Siyempre, natural gastos mo. Alangan namang ako magtrabaho. Ha? Ako pa yung may Kung makasumbat ka, natural. Sino magbabayad dyan? May trabaho ba ako? Ako nag-aalaga ng bata. Ako tagaluto nyo, tagalaban nyo, tagalinis nyo ng bahay. Pag uwi mo, kakain ka na lang, tutulog ka na lang, makasumbat ka. Hindi ka naglilinis. Hindi ka naglalaba. Ha? Nagpabili ka pa ng mga automatic na washing machine. Oh, ako din pati ang vacuum. O sino kumukuha sa washing machine? Ako din taga-tupi ha? Paano may katulong ka, Tama ha? na! Nika, tama na. Anong tama Ayoko na? na. Tigilan natin to. Pagod na ako sa'yo. Ikaw Lagi na lang umiiyak? Ba't ganito. ka umiiyak? Pagod na ako eh. Dwight! Dwight, nasabi ko lang naman yung kasi parang sinusumbatan mo ko pero mahal na mahal kita, wag mo akong iiwan. Hindi ko kaya pag nawala ka, Dwight. Bitaw na. Magpapakamatay ako. Magpapakamatay ako. Sasali ko yung sarili ko. Ano ba? Ano bang ginagawa mo? Magpapakamatay ako. Bitawan mo- Magpapakamatay ako. bitawan mo yung leg mo. Kutsilyo, dadahawak ko yung Bitawan mo yung- kutsilyo. bitawan mo yan. Maglalaslas ako. Bitawan mo. Maglalaslas ako. Pag iniwan mo ako, iwan Bakit mo ako. pulso ko yan? Pag iniwan mo bitawan ako, mo. maglalaslas ako. Iwan mo ba ako, ha? Hindi ko Pagod kayo. na ako. Pagod na ako sa inyo ng anak mo. Napaka-spoiled ng anak mo. Hindi mo madisiplina. Tapos ako ba yung may kasalanan? Magbabago na kami. Magbabago na Tigil na. kami. Sabi mo kasi ikaw bahala sa lahat. Magbabago na kami. Magbabago Oo, na ako. ako bahala Huwag mo akong iwan, Dwight. Dwight. Hindi ko kaya pag nawala ka, Dwight. Dwight, mahal na mahal kita. Manuling. Umalis na kayo dito sa bahay. Umalis na kayo dito. Dwight, Dwight, umutong kami sa akin. Umalis na kayo dito, please. Dwight, please, please. Magpapakamatay ako pag iniwan mo ko. Hindi ko Umalis kaya- na kayo Hindi ko dito. kaya pag wala ka. Umalis na kayo! Ayoko, Dwight. Umalis na kayo. Dwight, Dwight. Umalis na kayo, please! Dwight. You want to break it up so